Tatlong most wanted sa lalawigan po ng Pangasinan arestado sa pinaigting na manhunt ng PRO1. Para sa detalye ng police report, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Tatlong municipal most wanted persons sa Pangasinan ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng Police Regional Office 1 noong araw ng Undas bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad. Unang naaresto ng mga otoridad sa San Nicolas, Pangasinan ang top 1 most wanted person ng Natividad na nakaharap sa dalawang bilang ng estafa na may piyansang nagkakahalaga ng 36,000 piso. Samantala, nadakip naman ng mga operatiba ng Lingayen Municipal Police Station ang top 2 most wanted person ng Lingayen para sa kasong acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 o Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Mayroon na itong 200,000 pisong piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Sa isa pang operasyon, nadakip ng mga tauhan ng Aguilar Municipal Police Station ang top 3 most wanted person ng Sual, Pangasinan na nakaharap naman sa kasong murder na walang itinakdang piyansa. Patuloy ang PRO1 sa pagpapatupad ng mga operasyon upang tiyaking ligtas at mapayapa ang buong rehiyon Ilocos, lalo na sa mga lalawigan ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.